Okay. And adding the rest of the ingredients until you achieve the right consistency, which is ideally should stretch but should not tear easily. This cake icing is quite heavy, and sculpting into various shapes is possible with the use of the carving and the decorating tools. Ayan, yung fondant icing, yun yung parang gum paste na nakalagay sa icing. So, madali lang naman siya gawin. Kaya lang, medyo mahirap siyang i-sculpt if ever yung tawag dito i-shape off on doon sa mismong cakes. Ang pagpapalapat po niyan medyo may kahirapan if ever na nag-uumpisa pa lang kayo. Pero if you know the techniques and the tawag dito, the style on how to have the fondant icing is madali na lang yan sa inyo. Okay, so yung iba, terrain yung ginagamit. Ayan, and then gelatin, the water, the icing or caster sugar, ayan. Pero yung ginagamit ko lang talaga kapag sa fondant icing is the marshmallow lang and the powdered sugar and cornstarch. Ayan, yun lang po yung aking ginagamit na ingredients. Yung cornstarch, yun po yung ginagamit kapag pina-flatten mo na siya. Diba? Kasi may certain thickness yung ating fondant icing kapag i-cover na natin sa cakes. Ang pinakamahirap na part po dyan is yung paglapat doon sa mismong cakes. Kasi medyo minsan may mga hangin, minsan naman kumukulubot yung ating tawag dito, yung ating paste or yung gum paste, minsan napupunit din. So may mga tendency kasi na maisabit or something, mapupunit talaga siya sa sobrang nipis kung gusto mo mas manipis, 'di ba? So ganun po yung kahirap kapag gumawa ng fondant icing. Yan, sa pagpapalapat, madali lang siyang gawin, pero kapag maglagay na, mag-decorate na tayo, doon na tayo mas mahihirapan. Ayan. Next is the chocolate ganache. Ayan. It pronounced ganache, not ganache. It's ganache. Ayan. Chocolate ganache is a glaze are probably the easiest cake icing to make, which my video tutorial how to prepare chocolate ganache. Ayan. So, gagawa ako ng video tutorial on how to make a chocolate ganache. Ayan. Madali lang naman yon. I-melt mo lang yung chocolate bars, lagyan ng butter, lagyan ng tawag dito, ng heavy cream or all-purpose cream, yun na. It is a ganache. Ayan. Kung nakikita nyo po, yung ating tawag dito, yung ating kapag sa mga parties and celebrations or occasions, if you notice yung ating chocolate fountain, ayan. Nakakuha na po ba tayo ng chocolate fountain sa mga party? St. John? Ayan. Yung chocolate na yon na umaagos doon sa mismong chocolate fountain, that's what you call chocolate ganache. Ayan, 'di ba? Kapag ilagay mo yung i-coat mo na yung mga marshmallows, candies and mix of fruits, breads or something, 'di ba? Tawag dito, nagda-dry up na siya kaagad. So, yun po is yung chocolate yon na tinunaw, and then tawag dito, mayroon po siyang heavy cream at saka butter. Kaya siya glossy. Nilalagyan kasi nila ng butter para medyo glossy siya tignan kapag nag-dry up na yung mismong tawag dito. Pero yung iba kasi, ang chocolate fountain nila, nilalagyan nila ng tubig lalo. Ay, ang pangit nun, hindi po ganon. Dapat po tawag dito, pag dinip mo na yung tawag dito, yung mga fondo, tawag dun kasi is fondo, 'di ba? Yung mga mix of candies and breads, 'di ba? Kapag ididip na po doon, dapat nagde-dry up siya kaagad. Yun po yung chocolate ganache. Okay. So another one is you have to perform the self-check, St. John.
on our LMS. Pero, ang pasahan po niyan is doon ulit sa ating bread and pastry fan page. Kasi nga, ako po mag-check niyan. So, there is 5 questions na nakalagay dyan. So, kung nakikita nyo, nakikita po ba? Ayan. So, we have self-check 3.3-1. Ayan. Self-check 3.3-1. So, yan po. Mayroon po siyang question number 1, which is the easiest cake icing to make. Number 2 question is frosting is part of butter and good quality cheese. The number 3 is type of cake icing that dries into the hard outer shell. It is also one of the easiest to dye with the edible colorings. Made a sifted powdered sugar, milk, and superior butter for question number 4. For the question number 5, this type of cake icing is achieved using cold heavy cream and sugar. So, di ba, napakasimple lang yung mga tanong ni Sir dun sa self-check. Pero, simple din ba ang pagtawag dito, pagpapasa niyan? Diba? So, pakipasa po niyan doon sa ating submission page for bread and pastry. And then, next is the steps on procedure in icing a cake. So, we have, you will need the cake cardboard or cake board. Ayan, tawag doon is cake cardboard. Yung pinagpapatungan ng cake na cardboard, that is cake board or cake cardboard. It is come into the different sizes. Use a board that in 1 inch larger than your cake pan. Tandaan na, pag gumamit po tayo ng cake board, dapat mas malaki ng 1 inch doon sa inyong ginagamit na cake pan. Okay? Kasi may mga cakes kasi na kung dapat, yun po yung standard niya. 1 inch po yung kanyang sa gilid. If ever. Wag din pong masyadong malaki. 'Di ba? Kasi syempre, 'di ba? Ang liit ng cake mo tapos mas malaki pa yung cake board mo, 'di ba? Tapos nakakarton pa, ang laki-laki, tapos pag bukas, 'di ba, liit-liit. So hindi naman siya proportion. If you don't have cake boards, a kitchen plate should be just fine. So pwede din naman na kitchen plate or yung mga dinner plate natin, pwede din naman siya gamitin. Okay, another one is the turntable. Ayan, the turntable, yan po yung umiikot, 'di ba? Na tawag dito parang lazy Susie or lazy Susan sa mga tawag dito. So tinatawag po doon kapag doon po nilalagay yung inyong cakes kapag nag-icing kayo, 'di ba? Kasi para ma-simplify yung pag-apply ng inyong mga frosting or icing sa paggamit ng turntable. It is used to move cake easily in making frosting and decorating. Ayan. So next is the cake decorating knife or the icing spatula. Okay, these are round tip blunt knife that are essential for moving icing around and smoothing edges. They come into bent and flat. I almost exclusively use a flat, but the bent come in handy for something the top of the cake. So, dalawang klase yan. May bend spatula, which is yung parang nakatupi siya ng konti. Kasi para dun sa mga top part ng cake na hindi siya sasabit na. So, kunwari, dun sa pinakagitna mo i-finishing yung kanyang surface, is pwede mo gumamit ng bent. Pwede din naman yung straight lang. Nakadepende din naman yan sa technique and dun sa skills mo kapag nagpapalitada. Kasi sabi nga nila, kapag nag-a-icing ka ng cake, para kang construction worker. Kasi nagpapalitada ka. So, kung bako-bako yung palitada, it's fine, di ba? Kasi nobody's perfect. Diba? So, kung bako-bako man yan, gawan mo na lang ng design na medyo hindi siya ganun ka-finish or ganun kakinis. Kasi medyo mahirap talaga kapag sa una, kapag nagpapakinis ka nung surface ng ating cake. Promise, madami pong tawag dito, marami na pong nangyari yan sa mga estudyante ko. Diyan po sila talaga nahihirapan sa pag-icing ng cake nila. Pero may mga techniques
naman at saka mga skills na dapat ituro sa inyo